Documentary lang. Para nakikita yung mga error, no? Oo. Mga rotation. Tapos malay mo, 2 years, biglang dumami yung viewer ko doon. Oo naman. Kasi tayo pinapanood natin, paulit-ulit. Oo. Okay, magkikitaan muna po kami. Thank you. Dito na lang natin lagay. Kaya naglalaro sa service. Hindi, di pa niya kaya. Binatak niyo raw siya eh. Tagal na ng sakit niya na yun. May ano siya? Hindi na siya sa Thyroid hormone natamaan. Nagagamot muna siya.
Ay! May... Yung ano niya? Jug. Wala nang maiwan dito? Wala naman. Nasaan na yung jug? Ang sapatos ko man nandito? Ma! Walang sisyan. Wala. Saan nilagay? Ma? Wala, pero ba siya ako? Slippers ko. Tingnan mo sa banyo, anak. Hindi, alam ko na nandito. Nasaan si Melvin kasi may work dito sa MLM sa, alam mo yung nagbakwat. So, tingnan ko.
Pwede na rin. Hindi, pero ako din. Ilabas mo na, diretso na tayo. Babalik ka pa eh.